Sa patuloy na pagramdam nila sa paligid, bigla silang nagulat nang makarinig sila ng isang paghalinghing ng kabayo. Kasabay ng paghalinghing nito ay ang pagsipulasan ng mga nilalang na nasa kanilang paligid. Dahang-dahang itinaas nila Pio Carpio ang kanilang mga ulo upang sipatin ang nilalang na lumitaw sa kanilang kinaroroonan. Pagtaas ng ulo ni Gonzalo, muli niyang nasilayan ang isang nakasalakot na lalaki na merong kasakasamang kabayo. Nagliliwanag ang mga mata nito at halos mabulag si Gonzalo habang sinisipat niya ang pagmumukha nito. Dahil sa mga pangyayaring yon, pinilit ni Gonzalong sipatin ang lalaking yon. Kahit ito ay labis na ikinakasilaw ng kanyang mga mata. Halos walang putol noon ang pagtulo ng luha ni Gonzalo dahil sa liwanag ng lalaki. Meron itong daladalang palakol na labis rin ang liwanag na naidudulot sa mga mata ni Gonzalo. Habang sinisipat nila ito, biglang sumigaw si Pio Carpio ng, Si Dadoy! Tayo na mga kasama! Tulungan natin si Dadoy! Nang marinig ito nila Samuel, agaran din naman ang pagbigay nila ng tulong sa lalaking nagngangalang Dadoy. Bago pa man sila makalapit sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang masipat niyang merong bumukas na isang kulay asul na lagusan sa likuran nito. Kasabay ng pagbukas ng lagusang yon ay ang pagpasok ni Dadoy. Segundo lang ang pagitan nang mawala ang lagusan sa kanilang harapan. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla na namang lumitaw ang kulay na asul na lagusan sa lugar na kinaroroonan ng mga nilalang. Paglabas ni Dadoy sa lagusan, walang habas niyang pinagpapapatay ang mga nilalang na kanyang mga nasisilayan. Lahat ng tinatamaan ng palakol na yon, dahan-dahang bumabagsak sa lupa habang nasusunog ang kanilang katawan. Ang iilan sa mga nilalang na yon, para bang nawalan na ng sariling kakayahang tumakbo dahil sa lakas ng presensya ni Dadoy sa paligid. Doon naramdaman ni Gonzalo ang mapangwasak at napakabangis na presensya ni Dadoy sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nang itinaas ni Dadoy ang palakol na kanyang hawak, biglang sumubasob ang pagmumukha ni Gonzalo sa lupa. Habang nakasubasob ang pagmumukha ni Gonzalo sa lupa, ramdam na ramdam niya ang labis na bigat ng kanyang pakiramdam na kahit anong gawin niya, hindi niya makayang labanan ito. Wala nang nagawa noon si Gonzalo kung hindi ang piliting sipatin ang ginagawa noon ni Dadoy kahit sobra na siyang nahihirapan. Pagtingin niya sa kinaroroonan ni Dadoy, laking gulat na lamang nito nang masipat niya ang pagliyab ng palakol na nakatarak sa isang nilalang. Patay na ang nilalang na yon habang hawak-hawak ito ni Dadoy. Ang iilan sa mga kauri nito ay tanging pagsigaw na lamang ang naibabato dahil walang sino man sa mga ito ang merong kakayahang lumapat ng kanilang mga kamay sa katawan ni Dadoy. Dahil sa medyo may karamihan pa ang mga nilalang na nasa paligid, piniling makisali na rin noon nila Samuel sa labanan. Nang masipat ni Pio Carpio ang kalagayan ni Gonzalo, pinili niyang tunguhin na muna ito bago siya lumapit kay Dadoy. Gonzalo! Ano bang nangyayari sa'yo? Gulat na tanong ni Pio Carpio. Tiyo, napakabigat ho ng pakiramdam ko. Hindi ko makayanang itayo ang mga binti ko. Para akong dinadaganan ng isang napakalaking maso.
Sagot naman ni Gonzalo habang nahihirapan ito. Nang marinig ito ni Pio Carpio, pinili niyang tulungan si Gonzalong makatayo mula sa pagkakabagsak nito. Dahan-dahan niya itong inalalayan papalayo sa lugar upang hindi na ito maabot ng presensya ni Dadoy. Nang makalayo na sila sa lugar, tanging pagsilay na lamang nila sa labanan ang kanilang nagawa. Ang buong akala noon ni Pio Carpio, yun lang ang mga nilalang na kanilang kalaban. Pero ilang minuto pa ang nakalipas, laking gulat na lamang ni Pio Carpio nang masipat niya ang 3 kakaibang nilalang na papalusob sa kinaroroonan ni Tatay Dadoy. Hindi ordinaryo ang laki nito, na halos triple ang laki ng katawan nito sa 3 pinagsama-samang katawan ng puno. Paglalarawan ni Gonzalo sa mga nilalang na yon, kulay pula ang balat ng mga ito at halos bakat na bakat sa kanilang hugis. Ang pagsisiumbukan ng kanilang mga kalamnan. Meron itong malalaking mga kamay at paa na may mga matutulis na mga kuko na halos maihahalin tulad mo na sa isang buto ng tao. May mga matatalas din itong pangil at nanlilisik na pulang mga mata. Wala itong balahibo sa katawan at wala din itong kasuotan. Meron itong nagsisihabaang mga buntot na maihahalin tulad mo sa buntot ng isang baka. Nang masipat nila Samuel ang mga nilalang na yon, pinili nilang umatras upang hindi sila mapahamak. Ramdam na ramdam kasi nila ang pagyanig ng lupa habang tumatakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan ang mga nilalang na yon. Kahit nais mang tumulong noon ni Pio Carpio, hindi niya ito magawa dahil sa mas importante para sa kanya ang kaligtasan ng kanyang pamangkin. Nang makalikas na sila Samuel, kitang-kita nila ang pananatili ni Dadoy sa kinaroroonan nito habang merong hawak-hawak na bangkay ng nilalang na kanyang pinatay. Nang makalapit na ang 3 dambuhalang nilalang na yon, sinalag ito ni Tatay Dadoy ng kanyang palakol na siyang agarang ikinamatay ng isa sa mga ito. Paglapat ng kamay ng isang nilalang sa palakol ni Dadoy, biglang nahati ang kamao nito at kasabay nito ang pagkasunog ng kanyang buong katawan. Ang 2 kasama naman ng nilalang na yon, puwersahan nilang kinukuha si Tatay Dadoy. Pero bigo sila dahil sa ginawang harang ng kabalyerong puti. Kahit hawakan ang damit ni Tatay Dadoy, bigo silang gawin ito. Ilang segundo pa ang lumipas, biglang itinaas ng kabalyerong puti ang mga paa nito at walang pagdadalawang isip na itinadyak sa lupa. Sa pagpadyak ng kabalyerong puti sa lupa, biglang nagkaroon ng isang napakalakas na hangin na siyang bumalot sa paligid. Halos tangayin ang lahat ng nilalang na naroroon, buhay man o patay na. Dahil sa lakas ng hangin bumalot sa kanilang kinaroroonan, pilit humawak ang 2 dambuhalang nilalang sa mga punong naroroon upang hindi sila tangayin ng hangin. Nang mawala na ang napakalakas na hangin sa paligid, dahan-dahang naglakad si Dadoy papalapit sa mga ito habang nag-uusal. Matapos nitong makapagpakawala ng usal, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang masipat niyang ang lahat ng mga dahong nakapaligid kay Dadoy ay naabo na lamang dahil sa nakakasunog na presensya nito. Sa paglapit ni Dadoy sa 2 nilalang, agaran din naman niya itong hinataw ng kanyang palakol na siyang naging sanhi ng pagkamatay ng isa sa mga ito. Nang hinataw ni Dadoy ang isa pang natitira, bigla itong nakalihis at nakalayo sa kanya.
Kasabay ng pagkuha nito ng distansya kay Dadoy ay ang muling pagsugod nito. Ngumingisi pa noon ang nilalang habang tumatakbo ito papalapit sa kinaroroonan ni Dadoy dahil ang buong akala niya hindi na ito mapoprotektahan ng kabalyerong puti. Paglapit ng nilalang na yon sa kinaroroonan ni Dadoy, agara naman ang pagpakawala nito ng pag-atake. Gamit-gamit ang kanyang matatalas na mga kuko, walang pagdadalawang isip nitong sinugod si Dadoy na merong pagtatangkang kitilan ito ng buhay. Paglapit ng matatalas na kuko nito kay Dadoy, laking gulat na lamang ng nilalang nang maramdaman niyang dumulas lamang sa katawan nito ang kanyang pag-atake. Kasabay ng pagdulas ng pag-atake nito ay ang paghawak dito ni Dadoy sa kanyang ulo. Paghawak dito ni Dadoy, agara naman itong isinubasob ang ulo ng nilalang sa lupang kanilang kinaroroonan. Kahit anong pagpupumiglas noon ng nilalang, hindi na nito magawang makatakas sa mga kamay ni Dadoy. Rinig na rinig pa noon ni Gonzalo ang wika ni Dadoy na, Wala ka pa sa kalingkingan ko. Huwag mong ipamukha sa akin na madadaig mo ko dahil sa triple ang sukat mo at malaki ang katawan mo. Ang pagharap mo sa akin ay isang napakalaking insulto. Hayaan mong gabayan na kita. Pabalik sa pinanggalingan mong impyerno! Nang marinig ito ni Gonzalo, halos damang-dama niya ang panginginig ng kanyang buong kaluluwa. Hindi lang pisikal na anyo noon ni Gonzalo ang nakakaramdam ng takot, bagkus ay maging ang espiritual na anyo nito. Pinili niyang huwag na lamang sabihin kay Pio Carpio at sa kanilang pangkat ang narinig niyang sinabi ni Dadoy. Matapos nitong makapagwika, dinukot nito ang espiritu ng nilalang na yon at ibinalibag sa kailaliman ng impyerno. Kitang-kita ni Gonzalo noon ang pagsuot ng kaluluwa ng nilalang sa kaila-ilaliman ng lupang kanilang kinaroroonan. Matapos ang mga pangyayaring yon, dahan-dahang tumingin si Tatay Dadoy sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Nang makatingin na si Dadoy sa kinaroroonan nila, piniling yumuko na lamang ni Gonzalo upang hindi ito masilayan. Kahit ayaw niya noong yumuko, para bang mismong ang katawan na niya ang nagdikit sa kanyang isipan. Nang masipat nila Samuel na tapos na ang labanan, hinayaan na lamang ni Pio Carpio na sila Samuel na ang tumungo sa kinaroroonan ni Dadoy upang makausap ito. Nang makabalik na sila Samuel, kasabay nito ang paglaho ng presensya ni Dadoy sa paligid. Ayon sa mga ito, na ang tanging narinig na lamang nila na pag-uusap ni Dadoy ay, Bumalik na kayo kay Pio Carpio. Sabihin ninyo, pag-igihan niya kamo ang paghahanda sa inyong pangkat kapag narating nyo na ang Shokon. Marami kayong makakalaban sa lugar na yon at isa sa mga pinakamatinding makakaharap ninyo ay ang grupo ng mga maranhig. Yang gabunan na kasama ninyo, walang maitutulong sa inyo yan. Kanina ko pa iniisip kung tatapusin ko na ba ang buhay niyan. Pero dahil kasama ninyo, pagbibigyan ko yan. Alis na ako. Habang nagsasalita noon si Dadoy, meron itong hawak-hawak na isang nilalang sa kanyang kamay. Sa bawat pagbigkas nito ng salita, pahigpit ng pahigpit ang paghawak dito ni Dadoy na hindi naglaon ay tuluyan ng namatay. Kasabay ng pagkamatay nito ay ang pagtapon dito ni Dadoy sa damuhan na parabang isa itong basurang hindi na mapapakinabangan. Matapos itong masilayan nila Samuel, biglang itinaas ng kabalyerong puti ang kanyang isang paa
na siyang nagbukas sa lagusang kanilang nasilayan. Agaran ding pumasok si Dadoy sa lagusang yon na halos walang kaide-ideya sila Samuel kung saan ito tumungo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, tumawa lang naman ito at nagwika ng, Si Dadoy talaga, oo. Kahit kailan, hindi nagpapabaya sa mga kasama niya. Narinig niyo yan? Maghanda na kayo para sa mga maranhig na ating makakaharap. Alam mo, Gonzalo, maswerte ka kasi nasa tabi kita eh. Malamang kung napalayo ka sa akin ng konti, yung ulo mo nasa lupa na. Kaya nga, Tiyo eh. Ayon sa ama ko, ang mga maranhig ang naging pundasyon ng uri namin. Yan ang pinakamalakas at itinuturing naming mga hari at reyna ng aming angkan. Aaminin ko, Tiyo Carpio, sang-ayon ako sa sinabi ni Dadoy. Wala akong kakayahang makipaglaban sa ganoong kataas na uri ng nilalang. Wala akong may tutulong sa inyo. wika ni Gonzalo. Huwag kang mag-alala, Gonzalo. Kahit hindi ka makipaglaban, kayang-kaya na namin yan. At isa pa, nandyan naman si Dadoy na sumusulpot sa oras ng labanan eh. Singit naman ni Samuel. Nang marinig ito ng iba nilang mga kasama, sumang-ayon na din ito sa sinabi ni Samuel. Dahil sa mga sinabi ng mga kaibigan ni Gonzalo, wala na siyang nagawa kung hindi ang ibigay sa kanila ang magiging laban kontra maranhig. Doon na din nabuo sa isipan ni Gonzalo ang magtago na lamang sa oras ng labanan sa pagitan ng kanyang mga kasama kontra maranhig. Habang papasapit ang umaga, pinili nilang muling ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo ng Siokon. Kahit hindi pa oras ng kanilang paglalakbay, ninais nang umalis doon nila Pio Carpio dahil sa ramdam nila ang paglapit ng mga nilalang sa paligid. Halos na istorbo kasi ang lahat ng uri ng nilalang na nakatira sa gubat dahil sa ginawa ni Dadoy. Bumaba na tayo ng bundok. Hindi na natin ipagpapatuloy ang paglakbay sa maliit na ruta patungong Siokon. Wika ni Pio Carpio. Bakit naman ho, Ermetanyong Carpio? Milya-milya ang ating lalakbayin kapag hindi tayo dumaan sa kabundukang to. Sagot naman ni Samuel. Nang marinig ito ni Pio Carpio, pinili nitong sindihan na muna ang kanyang tabako at nagwika ng, Mas magandang milya-milya ang ating lalakbayin kesa makipagsapalaran tayo sa kabundukang yan. Hindi ko itataya ang buhay ninyo. Marating lamang ang pamamahay ng kaibigan ko. Wala namang problema kahit ikutin natin ang mga bundok, marating lamang ang Siokon. Marami pa tayong oras. At sana lang, magtiwala kayong lahat sa akin. Nang marinig ito ng pangkat ni Pio Carpio, pinili nilang sundin ang nais nito. Kahit papaano, iginagalang pa rin naman nila ang pasya ni Pio Carpio dahil sa alam nila ang kalibre ng isipan nito. Sa mga sinabi kasi ni Pio Carpio, kitang-kita nila ang puntong nais nitong ipahiwatig. Nang makababa na sila sa bundok, doon na nila ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo ng Siokon. Ang kanilang dinadaanang lugar noon ay isang makipot na daan na tanging mga kalabaw lamang o kabayo ang makakadaan. Sa pagsapit ng umaga, pinili nilang magpahinga sa kanilang mga kalabaw na sinasakyan habang sila ay naglalakbay. Doon na rin nila naikwento ang mga nangyari noong mga panahong nakikipaglaban si Dadoy sa mga nilalang. Halos lahat ng mga kasama noon ni Pio Carpio,
hindi maiwasang humanga sa kakayahang ipinamalas ni Dadoy. Pio Carpio, yun na ho ba ang pinakamalakas na kakayahan ni Dadoy? Tanong ng isang albularyo. Yun na nga ba? Nako, para sa akin hindi pa. Hindi nyo pa kilala ang abilidad ni Dadoy. Kung namamangha na kayo sa kakayahan niyang yun, ngayon pa lang, sinasabi ko na sa inyo, wala pa sa kalahating ng lakas ni Dadoy ang inyong mga nasaksihan. Alam nyo ba, minsan ko nang nakita si Dadoy na tumungo ng impyerno. Ano, hindi kayo naniniwala no? Maging ako man, aminadong hindi ko alam ang mga usal na ginagamit ni Dadoy sa pagtawag ng lagusan patungo ng impyerno. Dala-dala niya ang kanyang pisikal na katawan na siyang labis kong ikinagulat. Kung espiritual lang maiintindihan ko. Pero yung kasama yung pisikal na katawan, malabo yon. Wala pa akong nakikitang taong naglakbay sa impyerno na nasa ganung estado. Ilang linggo lang noon ang lumipas. Bumalik si Dadoy sa pamamahay ni Mamang na merong hawak-hawak na sungay ng demonyong merong kasamang ulo. Ayon kay Dadoy, ang demonyong kanyang kinuha noon ay ang gumagambala sa taong minsan niyang tinulungan. Dahil sa ginawa noon ni Dadoy, maging ako man na labis na ang karanasan, ay hindi mapigilang mamangha sa ipinamalas nitong kakayahan. Nung umahon nga si Dadoy sa impyerno halos maalis lahat ng kasuotan nito dahil sa nagniningas na apoy ng impyerno. Pagpapaliwanag ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng kanyang mga kasama, halos hindi nito magawang makasagot sa sinabi ng ermitanyo. Ilang minuto din silang natigilan dahil sa mga sinabi ni Pio Carpio tungkol kay Dadoy. Ha? Nakakapaglakbay si Dadoy sa impyerno? Teka lang, paano ho nangyari ang ganun? Gulat na tanong naman ni Samuel. Ay, maging ako man Samuel, hindi ko kayang sagutin ang mga katanungang yan. Maaaring malalim lang talaga ang alam ni Dadoy, kaya kaya niyang gawin ang mga iniisip nating imposible. Hindi natin masasabi, dahil baka ang paniniwala ni Dadoy sa amang may likha ay singpuro ng isang ginto. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang mag-usap, napakaraming katanungan ang pilit sinasagutan ng mga kasamahan ni Pio Carpio. Maging si Gonzalo noong mga oras na yon, nakatitig lamang sa malayo na parabang naglalakbay ang wisyo nito. Hindi na ito inistorbo nila Pio Carpio dahil alam nila kung ano ang iniisip noon ni Gonzalo. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, mas lalong namangha pa si Gonzalo sa kakayahan ni Dadoy. Lahat ng mga sinabi sa kanila ni Pio Carpio, alam nilang ito ay totoo at hindi lamang kuro-kuro. Sa pagsapit ng tanghali, pinili nilang magpahinga na muna upang makapagluto ng kanilang makakain. Marami pa naman sila noong dalang pagkain, kaya hindi problema para sa pangkat ni Pio Carpio ang paghanda ng pagkain para sa kanilang lahat. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang pagtungo ni Pio Carpio at ng kanyang pangkat sa pamamahay ni Ruming. Grabe! Wala akong masabi, lagi na lang. Gado matatapos yung episode na inanarrate ko. Wala akong masabi. Tulala ako, kinikilig, kinikilabutan. Wala, halo-halo eh. Ang saya lang, napakaganda ng ganitong kwento. Sana lang mahaba pa to, no? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Bukas na natin isusunod yung 36 kasi marami ng tulog eh. Kita-kits.